Sahan ng usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Alas 6:44 oras po natin po sa ating Eye for an Eye Idol. Narito po ang ating espesyal na panayam na isinagawa po natin kahapon po sa pamamagitan po ng Zoom. Kasama po si Sir Emmanuel Kiban, ang Project Development Officer 4 po ng National Commission of Senior Citizen Region 1. Sa panayam po na ito, tinalakay po natin yung mga mahalagang programa at initiative po ng NCSC para po sa kapakanan po ng ating pong mga lolo at lola, lalo po dito po sa Region 1. At pag-uusapan din po natin yung pong mga benepisyo po at serbisyo pa po ng kanilang komisyon at mga hakbang po ng pamahalaan upang masiguro po na maprotektahan yung kalusugan at maayos po na pamumuhay ng ating pong mga senior citizen. Alamin po natin po mismo ito kay Sir Kiban, yung mga detalye po ng mga mahalagang impormasyon na dapat po nating malaman ng bawat pamilya na may nakakatandang miyembro. Narito po ang ating pong recorded interview kahapon. Magandang araw sa ating mga tagapakinig at viewers po ng IFM News Prime Edition dito po sa 104.7 IFM Dagupan at syempre live din po tayo sa ating Facebook page IFM Dagupan. Sa ating pong panayam ngayong araw, pag-uusapan po natin yung mga programa at benepisyo po ng ating pong mga senior citizens, particularly po yung estado po ng registration at yung centenarian benefits at iba pa pong inisyatiba ng pamahalaan para po sa ating pong mga nakatatanda, yung ating pong mga lolo at lola dito po sa Rehiyon 1. Kasama po natin ngayong umaga po si Sir Emmanuel Kiban, ang Project Development Officer 4 ng National Commission of Senior Citizens Region 1 upang magbigay linaw po sa mga mahalagang impormasyon para sa ating pong mga lola at lolo at syempre sa kanilang mga pamilya. Magandang araw po sa inyo, Sir Emmanuel, and pagbati po ninyo sa ating pong mga tagapakinig at taga-subaybay. Ayun sir, good morning. Thank you for having us dito sa inyong programa at sa inyong mga tagapakinig at taga-subaybay. Kami po ay natutuwa at kami ay napaunlakan na mai-share sa inyo ang mga programa ng NCSC, the National Commission of Senior Citizens Region 1. Apo, unahin ko lang po sana, sir, yung pong population po natin, base po sa inyong datos po ngayon, ilan po yung pong kabuuang bilang based sa inyong database ng mga senior citizen po, particularly dito po sa Region 1? Actually sir, based sa aming database, sa aming NCSC database, around nasa 559,000 senior citizens ang naka-register dito sa Region 1. Ang pinakamalaki, of course, is from the province of Pangasinan at 310,000. But basing it on the 2020 census population ng PSA, nasa 579,000 siya. So may kaya ini-encourage po namin lahat ng mga senior citizens to register dito sa ating database ng mga senior citizen. Opo, yung registration po, Sir Iman, okay lang po ba, Iman or Emmanuel po? Sir Iman na lang po, sir. Yung pong ating pong registration po ba dito, papaano po yung proseso po dito para po sa mga hindi pa po nakakalam? Kasi for sure, meron pong mga senior citizen and of course sa kanilang pamilya po na medyo may ano pa dito, gray part pa sa pagre-register. Paano po ba sila makakapagparehistro po sa kanilang mga syudad at sa kanilang mga bayan po? Totoo po yan, sir. Actually, we are receiving a lot of inquiries and mga tanong din tungkol sa online registration. Napakasimple lang po ng online registration. No? Pupunta lang po sila sa aming website. That's www.ncsc.gov.ph. Madali pong makita kaagad kasi may magpapakita po na register here. So, kailangan lang po nilang ilagay ang kanilang pangalan at some personal information. Ang mga information po na kinakailangan dito ay usually personal and family background, economic status, socio-economic, and health.
Marami Opo. rin pong, may mga question din po dito tungkol sa kanilang mga skills. Now, Mhm. the database was designed to capture as much information as possible para po ito ay sana makatulong din sa aming mga programa sa pag-implement ng programa. Kailangan din po nila na maghanda ng picture ng kanilang senior citizen ID upang ma-load ito doon sa database para Mhm. ma-capture yung kanilang data. Opo. Sir, you mentioned about online. Papaano po yung pong mga medyo hindi pa maalam po dito? Meron po bang ginagawa yung ating pong opisina para po makipag-ugnayan dito po sa mga cities and municipalities, even in the province-wide, para mas mapadali ito pong kanilang registration, lalo na po yung pong mga walang aalalay para po makapag-register online? Marami sir, actually, most of the LGUs, pag pumupunta po ang mga senior citizens doon sa kanilang mga opisina, sila na po ang nagre-register. Mhm. Including dito po sa aming opisina dito sa San Fernando City, La Union, pag may nagpupunta po dito, we gladly assist them in Mhm. registering sa ating system. So pag may mga inquiries po sila, usually po pag pumupunta po sila sa mga LGUs, yung mga taga-LGU from the Municipal Social Welfare Development Office and sa OSCA, sila na po yung tumutulong na mai-register sila. Mhm. Actually, mabilis lang po talaga ito Mhm. siguro. Matagal na po yung 30 minutes na pagre-register sa isang senior citizen. Depende Okay. po kung alam niya yung kanilang mga information. Opo, maaari niyo po bang ipaliwanag naman po, Sir Iman, kasi kamakailan po ay naging controversial po itong usapin po ng about sa mga centenarians. Pero dito po, ano po yung pong klaro na qualification at requirements po para po sa mga centenarian na matatanggap po nila na benepisyo po mula po sa National Commission of Senior Citizens? Okay, so just to give a big brief background, before, ang nakakakuha lang ng 100,000 ay yung mga Mhm. centenarians, Yeah. which yung mga naka reach ng 100 years old. Ngayon, Mhm. with the Republic Act 11982 or the Expanded Centenarians Act, and-expand po ito to cover milestone age Mhm. celebrants such as nagsisimula po yun sa 80, 85, Hmm. 90, 95. Ngayon po, pag sinabi pong milestone, tigpa 5 years po yan. So yung 80, 85, 90, and 95. Ngayon, ang mga milestone celebrants, yung mga na-mention ko pong edad, ay makakatanggap ng 10,000 Mhm. cash gift. Ngayon po, ang requirements ay simple lang po, kailangan po ng filled up application form Mm. and also for them to present their primary documents such as PSA, original PSA birth certificate Mhm. and national ID, photocopy of the national ID. Ngayon, kung wala pa rin silang maipresenta na primary records, we can also accept two valid IDs. Ngayon, yung Mhm. kanilang OSCA ID or kanyang senior citizen ID counted as one na po yan na Hmm. kanilang valid ID. So, kailangan lang po ng additional na isa. Pwede po ito in the form of PhilHealth ID, other government-issued ID. As long as valid po at at yung kanilang ID ay reflects their name and their date of birth. And Opo. also, sir, yung mga 2x2 picture and whole body picture. Mm. Yung minention niyo po na 80, 85 and 1995. Ito Sir Iman is ano po ito? Kunyari 80 na kuha na nila yung pang 85 nila tapos pag nakapunta po sila ng 90 makakakuha po ba sila ulit? Ganun po ba 'yon? Yes po. Mm. Once they reach another milestone age, that's another 10,000 pesos. Okay. Tapos when they reach yung 100, this is 100,000. Yes, sir. And a Oo. letter of felicitation signed by our president. Pero papaano po yan kung kunyari naging 105, ganun sir? Papaano po ba yun? Meron pa po? Sa ngayon, sir, wala pa Ay, pong wala pa. existing na rules na Mm. bibigay ng ayuda or cash gift Mhm. pag Pa naghigit ka po sa 100 years old. 100, okay. But that's a good idea, sir. Yes po. Sir, dito po, saan po nila ito isasubmit? Mismong sa inyo po bang opisina dyan sa La Union? Or pwede po nilang makipag-ugnayan dito po sa kanilang mga OSCA or dito po sa kanilang munisipyo? Actually, sir, para mas mapabilis yung ating
ating proseso, mas encourage namin sila to submit to the Office of the Senior Citizen Affairs or sa Mhm. kanilang Municipal Social and Welfare Development Office. Kasi po nangangailangan pa po ito. One of the requirements is the endorsement letter to be signed by their local chief executive. Mhm. So once po na ma-submit sa kanila, then the LGU will submit it to the regional office for the validation. Opo. So, yung proseso po, the entire process po ba, ano po ba yung parang timeline po nito? Yung kanilang time interval para at least malaman naman po nila kung, for example, kumpleto naman po sila sa mga requirements. Mga ilang araw po ba, week ang kanilang hihintayin, sir? Currently, sir, the ideal is actually ang ideal. However, Mhm. since we have after naming ma-receive yung kanilang mga application forms, we will do the validation. The validation will take time. Actually, may mga ano po kasi yan may mga chine-check pa pong detalye. And Mhm. also once we validate, we will forward it to the central office, Mhm. and also they will have to approve it kasi sometimes they have to check it for duplicate names Mhm. and yung mga nabigyan na before to avoid a duplication. Ngayon for the timeline, uh, wala pang but we're trying to target to give them the hopefully kasi ang kaming cash gift distribution ay quarterly. Mhm. And also to give an update, this coming first quarter, we will be starting our cash gift distribution this March. Sir Ayun. Mark. Okay. Sir Ivan, dito po, very proud ito pong mga LGUs kapag meron po silang mga centenarian na talagang sineselebrate po nila. Talagang ano yan, bida po yan sa kanilang mga pages. Dito po, sa ganitong pagkakataon po, ano po yung parang pinaka-approach po ng inyo pong opisina para at least lahat po ng mga ating pong mga LGU ay ma-encourage na suportahan po yung pong mga programang katulad po nito para po sa ating mga lolo at lola? Actually, sir, napakaganda niyan. We actually encourage them. We do frequent meetings with and visits to our LGUs, and Mhm. they always welcome us with warm welcome. And we always encourage them to submit it on time, yung mga requirements nila. And Mhm. willingly, they are actually willing to give it yung mga submissions ng kanila mga papel, lalo na sa centenarians, Mhm. because they want to go really support the programa. Wala pa naman po kaming na-encounter na hindi pa nagsasubmit. So we have already actually requested all the LGUs here in Region 1 to submit their requirements. Mhm. Okay. At para Pero mabigyan na rin yung benepisyo sa mga centenarians. opo, sa ngayon po, ano po ba yung pinakahamon po sa inyong opisina po na nararanasan natin when disbursing yung cash gift po natin po? O kaya dun sa proseso po, Sir Ivan? I think the main, yung pinaka-main ano talaga ngayon sir is yung bulk. Medyo marami po talaga dito sa Region 1. Ang dami din. Mhm. And even across all the regions. Marami rin po talagang octogenarian, nonagenarian, and Mhm. centenarians. And I think isa sa mga bottlenecks talaga is yung sa mga requirements. Mhm. And I think may karamihan po kasi ng sa mga senior citizens natin ay siguro po ay yung kanilang mga records ay nawala or dili naman kaya hindi available for their submission. But there are other ways. We find ways for the requirements. The other thing siguro is yung pag nagsasubmit sa amin, siguro may mga nami-miss lang na mga pag check or sinasubmit sa amin. So, ayun, nagkakaroon ng delays pag ganun kasi we have to return back the application forms Mhm. and tell them that may mga kulang pang dokumento. But that is being addressed right now, ano? Because kasi syempre po ang RA 11982, yung implementation nito ay first year pa lang. Mhm. Yeah. So, we may mga struggles talaga, but we are expecting that with the changes and also in proper coordination and strengthened coordination with the LGUs, mas Mhm. malilesen po natin yung mga ganitong issues para mas smooth sailing and Mhm. mas mapabilis yung proseso in the succeeding months, sir.
Apo. Kamusta po yung inyo pong relasyon po ng ating pong National Commission of Senior Citizen dito sa Rehiyon 1 when it comes sa different OSCA po sa mga probinsya at particularly mga lungsod at bayan po sa buong Rehiyon 1? Napaka-warm po, that if I'm gonna describe it, Sir Mark, napaka-warm. Mhm. Kasi we do frequent visits sa kanilang mga LGUs. Parang kinakamusta namin sila then and now. And also, we conduct meetings in consultative forums whenever budget and time is Mhm. willing. So sa tingin ko napaka-okay naman, Sir Mark. Wala namang masyadong magiging problema sa relasyon ng NCSC Apo. at with the OSCA. Pero meron po ba silang parang particular na nilalapit po? Like for example, an office for their OSCA sa kanilang LGU or additional budget? May dinidiscuss po ba sila? Ano mga particular issues po itong sakali po? Actually, more on particularly doon sa implementation ng ating RA 1192. So Mm. if they have issues, talaga nilalapit nila sa amin. And also, this year, we will be looking into their senior citizen centers as well. Mhm. Oh, wow. So, and we target actually, sir, to as much as possible also implement other programs. Kasi po, Mhm. ang mga programa naman sa senior citizen ay hindi lang focus sa isang bagay, which is the RA 1192. Marami pa po itong facets, marami pa Mhm. itong mga meron pa namang ibang mga pangangailangan ng mga senior citizens like health and Mhm. also yung livelihood and lifelong learning, which the NCSC also advocates. Ayun, okay. So pero yung livelihood po, sir, may example po ba kayo na parang successful na ano po dito sa ating pong Rehiyon 1 For implementation? the meantime, sir, ongoing pa po kasi ang aming mapping na tinatawag Mhm. sa mga seniors. And we will be conducting, actually ang karamihan po or the implementation of the livelihood programs will be in part of the sa pakikipagtulungan sa aming mga partner Mhm. agencies. Because Okay. we acknowledge that NCSC alone cannot do the implementation. Yeah. Kasi kailangan natin ng mga partners natin sa ibang ahensya tulad ng DOLE, DTI, TESDA, and other agencies, particularly sa livelihood. We are actually, sa ngayon, ang aming focus ay paghahanap kung ano ang mga appropriate skills Mhm. na meron ang ating mga senior citizens and what fields or kung ano specific livelihood ang dapat nilang tunguhin. Mhm. Siyempre na importante po na ating isipin din na ang mga livelihood ay dapat sustainable at dapat Mhm. nagtatagal. Opo. May mga napapansin kami minsan po na senior citizen pero working in a fast food na rin po dito sa Pilipinas, duplicating yung pong policies ng ibang Southeast Asian nation po natin po, na kapitbahay natin, na yung age limit na as long as kaya pa, pwede pa. Yung mga gitong inisyatiba po, Sir Iman. Yes, sir. We support actually those kind of initiative kasi Mhm. since may batas naman tayo ng anti-age discrimination, ano, Mhm. and we believe that all, actually, including the senior citizens, ay kung kaya pang magtrabaho, ay dapat maging produktibong parte ng society and Mhm. also to give them something to do para na rin sa kanilang parang lifelong learning na rin yun, sir. Para kumbaga Mhm. Hindi mayroon sila silang mga mabore. activities. Yes, Okay. totoo yan, sir. At And saka yung order, at saka yung sinasabi nila palagi, mas lalo daw silang humihina kapag walang ginagawa. totoo po yan. And also, for them to gumana yung kanilang utak kasi Mhm. kailangan po natin ng activity and regular para bang kailangan in on a daily basis Mhm. gumagana yung ating mental faculties. Mhm. Okay, panghuli na lang po siguro, ano po yung maaari po ninyong ipaabot po na paalala at mensahe po on behalf of our regional director para po sa ating pong mga senior citizen at syempre sa kanilang pamilya dito po sa ating pong 4 na probinsya sa Rehiyon 1. Thank you, Sir Mark. Nako, lagi ko pong sinasabi sa mga ating mga taga-subaybay, even on my other interviews, na mahalin natin ang ating mga senior citizens. Mhm. Ang pagmamahal natin sa kanila ay pagtanaw ng utang na loob sa mga nagawa nilang kabutihan sa atin, sa ating pamilya, sa ating community. And if we can give
all the support that na kailangan nila upang sila ay mas humaba pa ang buhay at mas maging kapakipakinabang at mas maging importanteng parte ng ating society and community. Okay, maraming salamat po sa inyo pong oras, sir. Mabuhay po kayo dyan po sa National Commission of Senior Citizens Region 1. Yan po si Sir Emmanuel Kiban. Good morning po, sir. Magandang umaga po. Morning, sir, and thank you so much po. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.